Mga kalasa, ganitong luto naman sa pork yung gawin natin. Ito yung simpleng luto at ang dali pang gawin. Yung tipong pwede ninyong lutuin na pang araw-araw. Siguradong magugustuhan nyo yung lasa nito. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating recipe. Pork belly o liempo, patatas, red bell pepper at kamatis, pati na rin ng sibuyas na pula. Kailangan din natin dito ng bawang, ng dried bay leaves, ito yung dahon ng laurel. Brown sugar. Kailangan din natin dito ng soy sauce at ng oyster sauce. Pati na rin suka. Pwedeng sukang puti or pwedeng distilled. Ito naman yung ground black pepper at kailangan din dito ng tubig. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na yung mga ingredients at ready na rin kayo, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Inumpisan ko muna yan sa paghanda ng lahat ng mga ingredients para tuloy-tuloy na yung pagluto. Kagaya na lang ng sibuyas. Ni-slice ko lang muna to. Pero pwede nyo pang hiwain ito or i-chop ito into smaller pieces. Pagdating naman sa bawang, pinipitpit ko lang yan. Kung baga kinakrush lang, diba? Pagka-crush sa bawang ay china-chop ko na to. Meron din tayong bell pepper dito. Itong bell pepper naman, una kailangan nating tanggalin yung buto. So gamitin niyo yung method na pinaka-komportable kayo At once na matanggal na yung buto ng bell pepper, hiwain nyo lang yan ng maninipis na pahaba, na katulad yan. Itong patatas naman ay binabalatan ko bago ko hiwain ng malalaking peraso. Yung iba sa atin, hindi na nagbabalat ng patatas, no? Kung gusto nyong subukan yun, okay lang. Basta importante, hugasan nyong mabuti yung patatas at i-brush nyo lang na mabuti rin. Tapos hiwain ninyo ng ganito kalaki. Nilagay ko nga pala itong patatas sa bowl at naglagay ako ng tubig. Itong method na to ay nakakatulong para nang sa ganun maiwasan natin yung oxidation o yung pagiging brown ng patatas kapag na-expose sa air ng matagal. Ito naman, kamatis. Yung kamatis, ayan, dinice ko lang. Okay na, di ba? Mas hinog na kamatis, mas maganda. And lastly, etong liempo naman. Etong liempo ay hinihiwa ko lang into serving pieces. So, nasa sa inyo kung gaano kakapal yung hiwa, Ito lang ang suggestion ko. Kung gusto nyo maluto ito ng mabilis, nipisan nyo lang ng konti. Kasi, di ba, mas makapal ang hiwa, mas matagal itong lalambot. At kung maaari, piliin niyo yung liempo na katulad nito, yung mas maraming laman kaysa sa taba. O yan, ready na tong mga ingredients natin. Ibig sabihin, pwede na tayong mag-umpisang magluto. Hindi na nga pala ako gumamit ng mantika para sa recipe na to Nakatipid tayo, Dahil in-extract ko yung fat galing dito sa liempo. Kumbaga, pinagmantika ko to. Mas naging okay pa yung texture sa labas, tapos nakakuha pa tayo ng mantika na pwede nating ipanggisa. Madali lang tong proseso na to. Importante lang na initin muna ninyo yung lutuan ng mabuti. Kagaya na lang yung ginawa ko dito sa wok. Ininit ko munang mabuti yan bago ko nilagay yung pork. At nung nakalagay na nga yung pork, niluto ko muna yung isang side dyan hanggang sa mag-brown at binaliktad ko. Mapapansin niyo unti-unti, magmamantika na yan. Naka-high heat setting lang ako dito palagi. Ang tanong nga gaano ba karaming mantika dapat yung ma-extract? Dapat mga ganyan yung saktong panggisa ng bawang, sibuyas at kamatis. So kapag ganyan, ibig sabihin ayos na. Kaya nga tinanggal ko muna yung liempo dito sa lutuan. Temporary lang naman yun. Tapos inilagay ko lang muna sa bowl. Pagkalagay ng liempo dun sa bowl, saka naman yung gisa ko dun sa mga aromatics natin. Gamit yung mantika na na-extract, una ko munang ginisa dito yung bawang. Pabayaan nyo lang yung bawang na maluto hanggang mag-umpisa na itong mag-brown. Pero syempre, di ba, mas maganda dito kapag pinapabrown natin ng konti yung bawang bago ilagay itong sibuyas. Pagkalagay ng sibuyas, mga 30 seconds lang ng pag-isa. Lalambot lang ng bahagya yan. Pero kasi di ba magigisa pa tayo ng kamatis. Kaya naman meron pa tayong time para magisa mabuti lahat ng mga ingredients na to.
Ngayon, pagkalagay ng kamatis, ituloy nyo lang yung paggisa. And again, naka-high heat setting lagi tayo kapag nagigisa. Tapos, antayin lang natin na lumambot ng mabuti yung sibuyas at yung kamatis dito. Yung iba gusto kinakrush yung kamatis, pwede nyo rin gawin yan kapag malambot na. Tapos nga, ibinalik ko na dito yung liempo na naprito natin kanina initially, di ba? Or na-sear natin. At itinutuloy ko lang yung pagluto dito ng 1 minute. Kumbaga, ginigisa ko lang yung liempo with the rest of the ingredients. At nilalagay ko na yung toyo. Pagkalagay ng toyo, sinusunod ko kagad dyan yung oyster sauce. Tapos hinahalo ko lang para lang ma-coat ng seasonings natin yung karne ng baboy o yung liempo. At kailangan pa natin itong palambutin kaya naglalagay ako ng tubig. Pagkalagay ng tubig, tinakpan ko lang muna itong lutuan para nang sa ganun mas mabilis itong kumulo. At nung kumulo na nga, kinuha ko na dito yung dahon ng laurel. Familiar kayo dito, di ba? Ito yung dried bay leaves. Yung karaniwang ginagamit natin kapag nagluluto tayo ng adobo. So yan yun. Nakakatulong kasi ito para magbigay ng aroma dito sa dish. At magbibigay din niya ng mild na flavor. In-adjust ko lang yung heat to the lowest setting. Tapos, itinuloy ko yung pagluto ng mga 30 to 35 minutes. At habang nagpapakulo tayo ng pork, kung napansin niyo na mabilis na mag-evaporate yung liquid, yung tipong natutuyuan, feel free to add water as necessary. Tapos ituloy nyo lang yung pagluto. Naglagay na ako dito ng suka. Pwede kayong gumamit ng white, distilled, or cane vinegar. Nilagay ko na rin dito yung brown sugar. Itong brown sugar ay mag-a-adjust ng lasa. Pero kung ayaw ninyong maglagay ng asukal, di okay lang. Optional ingredient lang naman yan. Kung wala kayong brown sugar, pero gusto nyo maglagay ng asukal, pwede kayong gumamit ng white sugar dito. And at this point, hindi pa kalambutan itong pork kailangan pa tong pakuluan pa hanggang sa lumambot na talaga. Kaya yun, naka-low heat setting ako tapos tinakpan ko lang uli yung lutuan at itinuloy ko lang yung pagpapakulo hanggang sa maging sobrang lambot na. Ang tanong, paano nyo malalaman kung malambot na? Siyempre, kailangan nyong i-test. Kaya yan, kuha kayo ng kutsara, di ba? Tapos, itry lang ninyo kung maihiwa niyo using the spoon. Mas maganda kapag tikman pa ninyo para at least malaman ninyo kung gaano na ba kalambot yung hibla and at the same time yung lasa para may idea kayo mamaya kung paano natin to titimplahan. And at this point, okay na tong pork, diba? Ibig sabihin, pwede na natin ilagay yung ibang mga ingredients pa. Ilalagay ko na yung patatas dahil dun sa mga remaining ingredients, ito yung pinakamatagal maluto. Kung gusto ninyong ubod ng lambot yung patatas, lutuin nyo pa yan ng 8 minutes. So pagkalagay dito sa wok, haluin nyo sandali, diba? Tapos takpan nyo lang yung lutuan at lutuin niyo yung patatas ng 8 minutes. Pero 6 minutes, okay na yan. So after nating mailuto yung patatas ng 8 minutes, ilalagay ko na dito yung bell pepper. Alam naman natin, di ba, na itong bell pepper ay merong unique na lasa na manamis-namis. So yan yung mabibigay na lasa niyan dito sa ating dish. Tapos tinimplang ko na yan ng ground black pepper o yung paminta. So nung niluto ko to, hindi ko na tinimplahan ng asin. Kasi nga, yung alat galing sa toyo pati sa oyster sauce, saktong-sakto na yun. Kaya importante pa rin talaga na tinitikman ninyo yung niluluto ninyo para ma-adjust ninyo mabuti. So yan. Meron nga pala akong tanong kasi pinangalanan ko lang to na braised pork. Pero hindi ko talaga alam kung anong magandang pangalan dyan eh. Meron ba kayong naiisip na mas okay na pangalan para dito sa dish natin? Pa-comment naman kung anong gusto nyo itawag dito. So yun nga, balik tayo dito. So tinikman ko na nga to at yung sauce na yan, nako, ingat kayo dyan dahil mapaparami yung kanin ninyo kapag nilagay nyo yan. Promise. Pero mag-e-enjoy naman kayo. Ayos. Ano, kamusta? Okay ba sa inyo? Sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe. At sana rin na mag-comment kayo kung saan yung location ninyo para at least malaman ko. Dahil nga, magsha-shoutout tayo. Ito na nga yun, ano. Yung shoutout ko, yung mga nag-comment dun sa latest video natin, yung eggplant. Ito yung eggplant fritters o yung parang talong ukoy na ginawa ko. At ito na nga kayo.
Hello sa'yo, Rogelio Sakil. Unlimited Fun Taiwan, hello. Jake Sam Buenaventura. Kay Rosario Reside. Orin 998. Evelyn Baldove. Glenda Pacaldo. Buhay Bicolano. Si Buhay Bicolano ay taga Bicol, so hello po sa inyong lahat dyan sa Bicol. Babette Jenny Chan. Belia Enriquez from Mabini, Pangasinan. Si Lizelle Zamora. Hello sa'yo, Lizelle. Siya'y taga Alberta, Canada. Hello, Romaru Sensei. Mariposa Zul. Inday Badiday. Si Inday Badiday nagko-comment. Juveline Escobar. Hello uli sa'yo. Si Juve, taga Aman, Jordan. Hi rin sa'yo, Germ Annie's Diaries. Hello rin kay Lavadel Vlogs na taga UK. Kay Digitized Chaos. Jeff R. Nepdrox from Oregon. Hello rin sa'yo, Imelda Lind. Hi sa'yo, Zay Monch. And kay Procopio Roy. Hello po sa inyo. Hi, Ella G20 na taga Hong Kong. L. Aim Power from Japan. Hello po sa inyo. Joji Manalastas. Genevieve De Castro na taga Maryland, USA. Hi, Pikachu 4285. Shout out sa'yo. Hi sa'yo, Wet Ube or Wettube 256. Sophia Lauren. Hi sa inyo. Pichi Kabanayan 4280. Hello rin kay Paring Will TV Vlogs. Hi, Joy Cruz. Hi rin sa'yo, Simply Dior 7525 na taga Perth, Western Australia. Hello rin sa'yo, Mary Joy Blanco na taga Butuan City. Lorna Ramos, hi po. Ethelencia 295. Shane Rock 143, hello. At Tawo-Tawo sa Bukid na taga Mindanao. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pag-comment sa ating mga videos at syempre sa pagnood na rin. Subukan niyo tong ating recipes ha. Kung meron kayong mga recipe request, feedback, katanungan, or any reaction, mag-comment lang kayo at subukan nating basahin yung mga comment ninyo. Magkita-kita tayo ulit sa ating mga susunod na videos ha. I'll see you!